Bakit ganito ang buhay? Patong-patong ang suliranin. Bakit kahit anong aking gawin, di ko mahagilap ang solusyon? Bakit napakadilim ng mundo para sa akin? Kailan sisikat ang araw upang lumiwanag ang daang aking tinatahak? Upang lumiwanag ang aking mundo? Bakit napakailap sa akin ng magandang kapalaran? Napipili ba ang dapat mabuhay ng matiwasay? Ang dapat lumigaya? Tao rin ako. Ngunit bakit ako naisasantabi? Bakit? Puno ang mundo ng suliranin. Ang solusyon, umaapaw din. Sa bawat pagpatak ng luha, katumbas nito ay ligaya. Sa tuwing sasapit ang gabi, darating ang bagong umaga. At sa tuwing tayo ay nadarapa, sa ating pagtingala, may malalakas na bisig na handang humatak sa ating muling pagtindig. Bakas ng lumipas. Share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Magandang araw sa inyong lahat. Ang kwentong bibigyan natin ng buhay ngayon ay hango sa kwentong ipinadala ni Micaela na kasalukuyan ay nasa Malaysia. Ganito ang sinasaad ng kanyang liham. Dear Ate Emmy, Micaela na lang ang itawag mo sa akin. Nandito ako ngayon sa Malaysia. December 2019 nung huli akong nagbakasyon sa Pilipinas. Maswerte akong nakabalik dito bago magsimula ang lockdown dahil sa pandemic. Inaamin ko na apektuhan din ang trabaho ko sa kasagsagan ng COVID-19 pandemic. At isa ako sa mga repatriated unemployed. Pero salamat sa mga kaibigan ko dito. Nakapasok ako sa trabaho, kung kaya naman nandito ako hanggang ngayon. Noong lockdown dito, walang ibang libangan kung hindi ang internet. At noon ko natagpuan itong YouTube channel nyo. Sumulat din ako ate dahil may karanasan akong hindi ko makalilimutan na alam kong kapupulutan ng aral. Kumusta na ang nanay mo, Micaela? Ayun, tumatanda na, kaya marami nang nararamdaman na sakit sa katawan. Ilang taon na ba siya? Lampas 70 ang edad niya. 74 na siya ngayon. Matanda na nga talaga siya. Oo nga, kaya normal lang na madaming mararamdaman.
Mainda na siya pag may nararamdaman. Talagang ganyan, Micaela. Pero kailangan nating pagtiyagaan dahil may edad na. Nakakainis nga lang minsan. Ang hiling niya kasing magpabili ng mga pagkain na hindi naman napapanahon. Ha? Oo, parang naglilihi. Kesyo gusto raw niyang kumain ng ganito, ganyan, at kung ano-ano pa. Ay, napakahirap intindihin. Kumusta si Nay? Nakatulog na, anak. Kanina ka pa niya hinihintay. May ipinabili raw siya sa iyong prutas. Ay, naku Tay. Paano naman ako bibili? Wala naman sa panahon ang lansones. Micaela, anak. Paano nga ako bibili? Wala nga. Wala pa sa panahon. Anak, ikaw na lang sanang bahalang umintindi sa inay mo. Alam mo naman, may nararamdaman siya kaya napakamaramdamin niya. Naiintindihan ko po yun, Tay. Kaya lang, minsan, imposible na ang mga sinasabi niya. Kaya nga sinasabi ko na sa'yo, anak. Pagtiyagaan mo ang nanay mo. Intindihin mo na lang siya, anak. Ay, ang sakit ng likod ko, Poncio. Para akong binugbog. Ang mabuti pa, ilutin ko na lang para makaginhawa ka. Ay, ayoko. Ang bigat-bigat ng kamay mo. Baka lalong sumakit ang likod ko. Sinong manghihilot sa'yo kung hindi ako? Si Micaela na lang. Nasaan ba siya? Wala namang siyang trabaho ngayon, hindi ba? Pagpahingayin mo muna ang anak natin. Alam mo namang pagod na pagod siya sa araw-araw niyang trabaho. Ay, siya nga ang gusto kong manghilot sa likod ko dahil magaan ang kamay niya. Ang bigat kasi ng kamay mo, Poncio. Baka lalong sumakit ang likod ko. Ay. Sige na, sabihin mo na sa anak natin na hilutin niya ako. Sige na, Poncio. Ngayon na nga lang ang day off ko, Itay. Alam ko yan, Micaela, anak. Sinabi ko na rin yan sa inay mo. Pero may punto rin kasi siya, anak. Napakabigat nga naman ng kamay ko dahil lalaki ako. Sige na, anak. Pagbigyan mo na ang inay mo. Naglalambing lang naman siya. Sige na. Sige po, Itay. Sabihin nyo, ako na ang hihilot sa kanya. Ay, maraming salamat, anak. Sige po, pupuntahan ko na siya. Sabihin nyo na ako na ang hihilot sa likod niya. Nakakahiyamang aminin, pero napapagod na akong alagaan ang mga magulang ko kapag nagkakasakit sila, Ate Emmy. Wala naman akong sakit o anuman, pero
pagod na talaga ako sa pag-aalaga sa kanila. Pagdating sa mga pangangailangan nila katulad ng gamot o iba pang mga bagay, may sapat silang supply kasi maganda naman ang trabaho ko. Pero pagdating sa personal na pag-aalaga sa kanila, hindi ako maaasahan, Ate Emmy. Pero dahil nag-iisang anak lang nila ako, wala akong magagawa kapag may dinaramdam ang inay ko. Kaya napipilitan akong gawin ang gusto niya para lang wala siyang masabi. Minsan, kinausap uli ako ng aking kasintahan. Ano ka ba naman, Micaela? Magulang mo sila. Hindi mo sila dapat pinandidirian. Sandali ha? Sandali lang, Efren. Ha? Hindi ko sinabing pinandidirihan ko sila. Wala akong sinabing ganyan. Bakit ayaw mo silang asikasuhin? Ayaw mo silang alagaan? Hindi ko sila inaalagahan dahil nagtatrabaho ako. Saan sila kukuha ng ikabubuhay nila kapag wala ako? Micaela. Kaya wag mong sabihing hindi ko sila inaalagahan dahil ako lang ang gumagastos para sa kanila. Ang ibig kong sabihin, yung personal na pangangalaga sa kanila. Parang kapag may dinaramdam sila, alagaan mo sila. Huwag mo sila pabayaang pareho. Pwede ba, Efren? Huwag nang yan ang pag-usapan natin. Pakiusap. Anak, galit ka ba sa akin? Ha? Pakiusap. Huwag kang magagalit sa akin. Lalo na kapag ganito na nagpapahilot ako sa iyo. Ang bigat kasi ng kamay ng itay mo. Lalong sumasakit ang likod ko kapag siya ang naghihilot sa akin. Ayan, nanay. Nahilot ko ng likod nyo. Doblehin nyo ang damit nyo para hindi kayo malamigan. Salamat, anak. Yung gamot nyo, nainom nyo na ba? Oo. Hindi makakalimutan ng itay mo na painumin ako ng gamot. Mabuti naman kung ganon. Dapat inumin nyo ang gamot nyo dahil kailangan nyo ito para lumakas kayo. Ewan ko ba, anak? Parang hindi naman ako lumalakas. Ha? Natatakot ako na baka hindi na ako gumaling pa. Pwede ba, Nay? Huwag naman ganyan ang sinasabi nyo. Kaya nga ako nagtatrabaho para mabili ang mga pangangailangan ninyo. Lalo na ang mga gamot nyo. Kaya inumin nyo to para hindi masayang. Pakiayos naman itong mga prutas na binili ko. Pakainin niyo po si inay dahil kailangan niya itong mga to. Salamat, anak. Ay, oo nga pala. Naubusan na ng vitamins ang inay mo. Ganun po ba? Bukas na lang po ako bibili. Pero bakit ngayon niyo lang sinabi? Kung makita niyo po sana na konti na lang, sabihin niyo agad para makabili din ako agad. Ay, pasensya ka na, anak. Hindi ko kasi napansin. Akala ko marami pa pero ubos na pala. Lagi ko kasing inaalagaan ang inay mo dahil kung ano-ano na ang sinasabi niya. Tay, kung nagsasabi ng kung ano-ano si inay,
Pigilan nyo. Huwag nyo siyang hayaang magsabi ng kung ano-ano dyan. Micaela, anak. Hinahayaan ko na lang ang inay mo kapag nagsasabi siya ng gano'n. Tay, pigilan nyo nga. Kasi alam naman natin na hindi totoo ang mga sinasabi niya. Kaya kung maari, pigilan nyo si inay. Rest day mo ngayon, hindi ba? Bakit hindi ka na lang nanatili sa bahay nyo? Hindi rin ako makakapagpahinga. Maghapon ko na namang aalagaan si inay. Micaela. Imbes na makapagpahinga ako kapag ganitong day off ko. Hindi naman. Dahil ang gusto ni inay, nasa tabi niya ako parati. Ikaw naman. Ano naman ngayon kung gusto niyang nasa tabi ka lang niya lagi? Babantayan mo lang naman siya, hindi ba? Efren, gusto mo bang mag-away na naman tayo? Ano? Kung gusto mong makipag-away, bahala ka. Ipagpatuloy mo akong pangunahan tungkol sa kung ano ang dapat kong gawin sa aking ina. Micaela, hindi kita pinangungunahan. Sinasabi ko lang kung ano ang mga dapat mong gawin. Talagang hindi ka titigil, ano? O siya, sige na. Parang wala na akong sinabi. Mabuti naman. At hindi ko kailangan ng opinyon mo. Uulitin ko, huwag mo akong pinagsasabihan ng ganyan. Kapag pinilit mo pa ang sinasabi mo, talagang mag-aaway na tayo. Mas pinipili ko pang umalis sa bahay kapag day off ko, Ate Emmy, para lang maiwasan ang pag-iinarte ng inay ko. Hindi ko maintindihan ang sarili ko dahil kahit gusto ko siyang alagaan, parang hindi ako komportable, lalo na kapag kung ano-ano na ang sinasabi niya. Nagagalit pa nga ako kapag nagsasalita siya na parang nagpapaalam na. Kaya mas gusto kong huwag na lang mamalagi sa bahay kapag wala akong pasok. Pero habang iniiwasan ko ang nanay, mas nasasabik naman siya at hinahanap ako palagi. At minsang nagpaalam ako sa kanya, Anak, ang saya kong makita ka ulit. Akala ko hindi na kita makikita. Ha? Nung mga nakaraang araw, hinahanap kita, anak. Pero sabi ng itay mo, dire-diretso daw ang trabaho mo. Wala ka daw day off. Opo, inay. Nagkaroon ng emergency ang isa sa mga kasamahan ko. Kaya kinailangan kong pumasok. Ikaw naman, anak. Magpahinga ka rin. Baka kung ano na ang mangyari sa'yo. Huwag mo namang abusuhin ang sarili mo, anak. Inay, lagi kong inaalala ang mga panahon na kausap kita, anak. Kung pwede lang, huwag ka na muna sanang magtrabaho para makapagkwentuhan tayo. Pasensya na po kayo, inay. Pero marami akong importanteng gagawin sa trabaho ngayon. Kaya kinakailangan kong pumasok. Ganun ba? Oh, sige, anak. Ingat ka palagi, Mahal na mahal kita, anak. Mahal na mahal kita.
Hindi mo man lang pinagbigyan ng inay mo. Alam mo naman na ayoko yung mga ganong sinasabi niya. Talagang iniiwasan ko kapag nagsasalita na siya ng ganon. Kinikilabutan ako. Alam kong aawayin mo na naman ako. Pero dapat mong pakinggan ang sasabihin ko. Efren? Hindi na bumabata ang inay mo. Ikaw na mismo ang nagsabi. Marami na siyang nararamdaman. Hindi sa hinihiling ko, pero ilang taon na lang ang buhay ng mga magulang natin. Hindi natin alam kung hanggang kailan sila sa mundong ito. Kaya pag-isipan mong mabuti ang mga sinasabi ko, Micaela, bago ka magsisi. Bakit kaya ganito ang pakiramdam ko? Kinakabahan ako. Hindi ako makapag-concentrate sa trabaho. Parang may mangyayaring hindi ka nais-nais. Ano ba naman ang pakiramdam na to? Makapagtrabaho na nga lang. Si Itay ang tumatawag. Hello? Tay? Micaela, anak. Pasensya ka na kung naabala kita. Pero pwede bang umuwi ka, anak? Ha? Bakit po, Itay? Wala nang inay mo, anak. Ha? Tay, huwag niyo akong biruin ng ganyan. Parang awa niyo na. Hindi ako nagbibiro, Micaela. Wala na talaga ang inay mo. Kaya kung pwede, umuwi ka na, anak. Pakiusap. Opo. Uuwi na ako agad, Tay. Hintayin niyo ako. Uuwi na ako. Hindi ako makapaniwala hanggang ngayon. Hindi ako makapaniwala na tinatanaw ko na lang ang inay sa loob ng kabaong. Micaela, anak. Patawarin mo ko, inay. Kung alam ko lang na yun ang huling beses na mag-uusap tayo, nanatili na lang sana ako sa tabi mo. Kung alam ko lang. Sa totoo lang, Micaela, nagdaramdam ako sa ginagawa mo sa inay mo. Pero naiintindihan kita, anak. Dahil alam kong ginagawa mo ang lahat para sa amin. Alam ko kung gaano kang nagsisikap para maibigay ang lahat ng pangangailangan namin para sa inay mo. At nagpapasalamat ako sa iyo dahil doon. Patawarin mo ko, Itay. Kung alam ko lang. Kung alam ko lang.
Sobrang nagsisisi ako. Alam kong hindi ko na maibabalik ang lahat, Ate Emmy. Kaya ipinangako ko sa sarili ko na lahat ng oras at hirap ko, ibibigay ko na sa tatay ko habang nabubuhay pa siya. Dahil kapag ibinalik na niya ang hiram niyang buhay, wala na akong magagawa kundi tanggapin na lang. Sa pagtatapos ng aking kontrata dito sa Malaysia at sa pag-uwi ko sa Pilipinas, ibubuhos ko lahat ang oras ko para kay Itay para hindi na maulit ang nangyari noon sa inay ko na hindi ko naalagaan. Kaya sa mga nakikinig, lalo na sa mga buhay pa ang kanilang mga magulang, ibigay nyo na sa kanila ang lahat ng oras nyo para hindi kayo magsisi pagdating ng panahon. Ito ang aking kwento. Lubos na gumagalang, Micaela. Micaela, salamat sa pagbabahagi ng iyong kwento. Tama ka. Ibigay na natin ang lahat ng oras at panahon sa ating mga magulang habang nabubuhay pa sila para wala tayong pagsisihan sa bandang huli. Alalahanin sana natin na kahit gaano pa tayo manghinayang pagdating ng panahon, wala na tayong magagawa dahil hindi natin maibabalik ang nakaraan. Muli, maraming salamat sa pagbabahagi ng iyong kwento dito sa ating programa. Bakas ng lumipas. Di man bubura sa isipan ang mga pagsubok.